mga kalabarkada na, so update tayo. Bali, nandito na pala tayo sa bahay. Kanina naka-uwi na kami mga bandang 9 o'clock kasi maaga nga tayong pumunta kanina sa Bulinaw. Hinatid natin sila Kowa sa kasi Karen. Umuwi kasi sila sa Valenzuela, no? So kanina kasi pagdating namin dito sa bahay, so inasikaso pa kasi namin yung tindahan, tapos may mga bumibili kasi kanina. So hindi ko na naharap ang mag vlog. So ngayon tamang tama aalis ulit tayo dahil pupunta pala tayo ng Kabungkan para kunin yung order ni Mrs. na asin doon mismo sa kamag-anak ng asawa ni Karen. Doon natin kukunan yung asin. So inaantay lang natin si Mrs. dahil nagre-ready na siya. Dahil yung kukunan natin asin ay para dito sa tindahan, pangbenta. So kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada pag nasa daan tayo. Ilang asin ba yung kukunin natin, be? Dalawang lata. On the way na pala tayo mga kalabarkada na sa Kabungkan para kunin yung order ni Mrs. na asin. Time check pala tayo mga kalabarkada, ay alas 3 na ng hapon. Barangay Kabungkan na tayo mga kalabarkada. Malapit na pala. Ang ganda, ang luwag pala ng mga asinan dito mga kalabarkada. Oy, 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 oy. Huwag kang sumayad. Alright. Parang alam ko, parang nadaanan ko na to dati. Uy, tingnan mo yung nakahulog tayo. Hindi ah. Ayun, elementary school na yun, no? Dito. Alright. Dito na pala tayo. Dito pala nila niluluto yung asin. Ang dami nilang panggatong, oh. Kayo nagluluto? Ay, ito na, niluluto na. Ayun, niluluto na yung asin, oh. Asin na to mga kalabarkada. Ayan, oh. Tapos ito na yung asin. Ha? Grabe. Ganito nila niluluto yung asin mga kalabarkada. Ito na yung asin ni tatay. Kayo ba nagluluto ng tatay? Saan po kayo? Ay, hindi ko po alam, tay. Bali, dalawang lato yung kukunin natin mga kalabarkada.
Pino ah. Pino po yung asin niya tayo. Ah, Pino. oo. Kaya yung pino yan. Mamaya bigyan. Wala na. Mga ilang oras po kayo nagluluto ng asin tayo? 4 na oras bago maluto yan. Ah. Bumubula na oh. Malalaki rin pala yung mga pangkatong na kailangan. Malalaki rin pala yung pangkatong. Tignan natin mga kalabarkada yung kwan. Pinagkukuhanan nila ng niluluto nilang asin. So ganito pala yung pinagkukuhanan nila ng niluluto nilang asin. So pinapatuyo yan. Meron din sa kabila oh, nagluluto din sa kabilang kubo. Ito yata yung kinukuha nilang niluluto nilang asin o yung mga pumuputi-puti na yan. Alright. Kailangan talaga marami kang panggatong pag ganito. Titignan natin mga kalabarkada. Ayun. Pala oh. Ano naman? Alright. Hindi mo tinalib eh. Tay, salamat po. Nakuha na natin yung asin mga kalabarkada. Tali mo, be. Baka mabunrakin. Oh God, itali mo. Pang barbarang ka, angkal? Ito tama. Ito tama angkal. Thank you. Ay, girl.
Tara. Well, thank you. Marami rin pala silang nagluluto, Bi, oh. Mabigat din di ah. Oo, mabigat din yan. Ano nga pa yung pinagsusukatan nila? Yung balde na kwan, kulay green. Malaki? Oo. Ay, pintura? Oo. Pero yung asin niya, ah. Kasi nga may luto. Kaya pino. Ay, oo. Yung kinakayod dyan, yun yung... Magasal. Yung rock malalaki. salt. Yun yung rock salt. Oh, rock salt, oo. Ano, bibili ka tubig? Hindi na? Ay, sa wakas, nakarating din ng Marimuspay. Kakandidato yung ano eh. Kakandidato yung... Ito na naman tayo. O, dadrive natin si Mrs. Ah! Napagod ka na yan? Wala. Kalabatin mo muna yung clutch. Dahan-dahan na, hindi wag yung bitawan. Tapos, Kambyo mo paharap. kambyo? Oh, dahan-dahan ang bitaw. Dahan-dahan. Iyan ako to? Oo, sige. Huwag ka nun, ah. Sige, hindi lang, ah. Sige, alalayan mo. Bitawan mo na. Sandali lang ah. Nakakatakot. Ayan, ah. Ganyan na, tignan mo, ah. Oo. Sasabay, sabay siya. Ah, isabay. Sabay pero huwag mong masyado. Pindutin mo maigi. Sabay lang siya pero kunti lang. Kunti na. Sige, bitawan. Sabay mo na, dahan-dahan na bitawan. Start mo. Sige. Ikaw na kasi mag-ano? Sige lang. Dahan-dahan lang. Hindi, pag umandar na, wag mo munang bitawan na gano'n. Nakalalay ka lang. Okay, sige dad. Sige. Lalay lang. Sige. Dahan-dahan. Sige. Dahan-dahan. Hindi mo pa na kukuan. Oh, yan, ganyan. Oh, pag umandar na, saka mo bitawan. Oh. Ganun lang 'yun. Antayin mo siyang makausad. Ganon. Kasi, sa mga talisik. At nakauwi na rin tayo mga kalabrakada. Nakuha na rin natin yung asin. Bali yung asin pala na yan ay pangdaing. Yan yung ginagamit nilang asin pag yung mga katulad ng mga nagdadaing na mga danggit. Ito yung ginagamit nila. Alright mga kalabarkada na. So dito na siguro matatapos tong vlog natin. At maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. So yun yung naging vlog natin ngayong araw. Pumunta tayo, naghatid sa kanila Karen. Hinatid pala natin papunta sa dun sa Tara.
para makasakay sila ng bus, tapos kumuha tayo ng asin. Tapos yun nga, namalingki pa tayo sa Bulinaw. So yun lang yung vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin. Salamat po.